na 1861 Pilit ng umiti si Daisy. Congratulations, Ames. Magaling ka rin kumilos. Kailangan daw pumili ni Benny sa bandang huli ikaw at ako. Isang mahinang buntong hininga ang pinakawalan ni Amy. Mahal na mahal ka talaga ni Benny. Ibinaba ni Daisy ang kanyang ulo. Hindi niya alam kung saan siya nagkamali. Dahil ba hindi talaga ako bagay sa role? Hindi mo kailangang panghinaan ng loob. Itinaas ni Amy ang kanyang kamay, Sinapik siya sa balikat, at hinaliw siya, mahaba pa ang mararating mo sa industriya ng entertainment at makakatagpo ka ng maraming pagkakataon, sa unahan. Kung tutusin, normal lang sa industriya na makaligtaan ang isang papel. Talagang kahihiyan kung mawawalan ka ng kumpiyansa pagkatapos lamang makaharap ng mga ganitong sitwasyon. Huminga ng malalim si Daisy, itinaas ang kanyang ulo, at nakangiting sinabi, salamat sa payo. Napakarami kong natutunan, at marami pa akong dapat matutunan mula sa iyo sa hinaharap. Sa Goldman Mansion, nakaupo si Daisy sa kanyang silid, tinitingnan ang strip ng The Lady of the Dragons, at ilang tala na inihanda niya ng maaga. Oo naman, wala itong silbi sa huli. Nakapatong siya sa desk. Ang emosyonal na pagkakaiba, ay napakalaki na hindi siya makaangkop dito ng ilang sandali. Natapos niya ang lahat ng kanyang kurso sa drama, theater, at film department bilang pinakamahusay sa batch. Gayunpaman, lumabas na gaano man ang mga grado ng isang tao, sa katotohanan, ang mga grado at karanasan sa totoong buhay ay hindi kailanman na ihambing sa parehong eroplano. Biglang tumunog ang phone niya. Si Noel Ace iyon. Sinagot niya ang tawag, Noel Ace. Tumawa si Noel Ace. Paano nangyari ang audition? Tumigil si Daisy at ibinaba ang tingin. Nawalan ako ng role, and I'm a little disappointed. Tumawa siya ng malakas, iyon lang ang kailangan para ma-disappoint at ma ka. Bulong ni Daisy, hindi naman. Pero nagustuhan ko ang karakter na ito, kaya sayang hindi ko ito kayang gampanan. May naisip siya bigla, hindi ka ba busy? Napangiti siya, kahit gaano ako kabisi, I'll always have the time to call you. Pagkatapos nun, tumawa ulit siya. Mukhang napaka masunurin mo, laging nasa tabi mo yung sing-sing. Hinaplos ni Daisy ang singsing -sing sa kanyang leeg at nagtaka. Paano mo nalaman na dapat suot ko ta? Mukhang sigurado siya tungkol dito. Hindi ba siya natatakot na magkamali? Tinukso siya ni Noel Ace, baka kasi may mata ako sa sing -sing. Napatawa siya at natuwa sa kanya. Habang kinakausap niya si Noel Ace, halos agad na kumalat ang ulap na kumukulimlim sa kanyang puso. Ang boses ni Edison ay tumunog sa background mula sa kabilang dulo ng telepono, at sinabi ni Noel Ace sa kanya, Okay, babalik muna ako sa trabaho. Makikipag-ugnayan ako sa iyo sa ibang araw, be good. Sa kabilang dulo ng tawag sa telepono. Pagkatapos ibaba ang tawag, kinuha ni Noel Ace ang dokumentong iniabot sa kanya ni Edison at binuklat ito. Nakalapit na ba si Donald sa Lewis Group kamakailan? Sumagot si Edison, oo, ang Lewis Group ay palaging itinuturing na aming katunggali sa mga nakaraang taon. Marahil ay gustong hadlangan ni Donald ang paglago ng Knowles Group. Kaya naman sinusubukan niyang ipanalo sila. Tumawa si Knowles, si Lara Rees daw ay dating kasintahan ni Naftali Lewis, ang anak ng presidente ng Lewis Group. Natigilan si Edison. Karelasyon ni Mr. Lewis si Miss Rees noon. Oo, bago pa makilala ni Lara si Ken. Tinapik ni Knowles ang dokumento gamit ang mga daliri niya. Si Naftali at Lara ay nagdadate date sa isa't isa noong kolehiyo at naghiwalay ang dalawa ilang taon pagkatapos ng graduation. Ganyan nakuha ni Ken ang pagkakataon niya. Nagulat si Edison. Paano mo nalaman ang mga bagay na ito, Mr. Knowles? Mr. Lewis ay ang panganay. Na anak ng Lewis Group's president. Kung totoong may relasyon siya kay Miss Reese, bakit hindi niya ito isinapubliko? Walang pag-aalinlangan na ipinaliwanag ni Noel Ace, si Naftali ay nag-aaral noon sa Victoria Business College, at siyang aking senior. Hindi mahirap kilalanin ng isa o dalawang bagay tungkol sa kanyang mga gawain. Ang mga kolehiyo ay palaging magagandang lugar, ang mga nag aaral sa mga kolehiyo ay alam ang lahat ng bagay na hindi alam ng mga tagalabas. Pakiramdam ni Edison ay walang magawa, pero nakaraan na ang lahat ng ito, so ano ang ibig sabihin nito sa atin ngayon? Hindi mo ba namalayan? Inangat ni Noel isang tingin niya. Nananatiling single si Naftali hanggang ngayon, at wala man lang siyang girlfriend sa paligid niya. I'm guessing that it's either personal issue niya or because of Lara. Kabanata 1862. Nagmamadaling bumangon si Noel at inayos ang kanyang sando. Kahit ano pa ang dahilan, I should go and meet this senior of mine. Sa Santa Diego Hotel, sa restaurant, dalawang tao ang nakaupo sa tabi ng bintana. Noel at Naftali iyon. Tinikman ni Naftali ang kape sa tasa at itinaas ang kanyang tingin. Wala akong masyadong alam tungkol sa negosyo ng tatay ko kay Mr. Matthews. Pagkatapos ng lahat, nakapagtatag na ako ng isang kumpanya ng pabango, kaya bihira akong makialam sa mga gawain ng Louis Group. Numiti si Noel at ipinahid ang kanyang hinlalaki sa mukha ng kanyang relo. Mr. Lewis, napakatalino mong tao. Hindi mo ba naisip ang magpakasal? Tumigil sandali si Naftali, ibinaba ang tasa ng kape, at ngumiti. Wala akong plano for that for the time being. Baka may babae ka na gusto mong ipakilala sa akin. Anong klaseng babae ang mas gusto mo, Mr. Naftali? Hindi ako mapili pagdating sa ganyan, basta babae. Nakatutok ang tingin ni Nolay sa oras na nakadisplay sa kanyang relo hanggang sa isang matalim na tunog ng matataas na takong na tumama sa sahig mula sa likuran. Lumabas si Maggie na nakasuot ng profesional na kasuotan at tumabi kay Nolay. Sir, may meeting po kayo sa hapon. Oras na para bumalik sa kumpanya. Napatayo bigla si Naftali nang makita niya, hindi, tabi eksak, ang mukha ng ginang ni Maggie. Ibinagsak pa niya ang kape sa mesa. Bahagyang damil at si Nolay ngunit hindi nagbabago ang kanyang ekspresyon. Tila, ang pagpapalabas kay Maggie ay isang pagsubok na itinakda niya para sa Naftali. Pinilit ni Ken si Maggie na sumailalim sa plastic surgery para mapalitan ang kanyang mukha ng mukha ni Lara. Ngayong gumaling na siya, kamukhang kamukha niya si Lara. Maaaring hindi siya isandaang porsyento kamukha, ngunit pitumpong porsyento siya doon. Naglabas siya ng panyo at iniabot kay Naftali. Ano ang nangyayari? Hinawakan ito ni Naftali mula sa kanya, ngunit hindi pa rin niya maalis ang tingin sa mukha ni Maggie. Kinuha ni Noel Ace ang coffee mug. Mukhang nagulat ka sa assistant kong si Maggie. Sorry, dahan ang bumalik sa katinoan si Naftali at medyo nahihiya. Pagkatapos ay pinunasan niya ang mga mansyan ng kape sa kanyang pantalon at idinagdag, mukhang kilala ko ang sekretarya mo. Isang matamis na ng ngiti ang ibinigay ni Noel Ace. Kamukha ba niya si Miss Lara Reese? Nalungkot ang ekspresyon ni Naftali. Kung hindi ako pumayag na makipaghiwalay sa kanya, hindi sana siya. Biglang inilipat ni Noles ang isang numero ng telepono na may address ng isang nursing home sa kanyang harapan. Kung nag-iisip ka pa rin tungkol sa nakaraan, maaari ka rin pumunta sa lugar na ito. Pagkaalis ni Naftali, lumabas ng hotel si Noles at Maggie. Tanong ni Maggie, binibigyan mo ba ng pagkakataon si Mr. Louis sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya tungkol sa nursing home na tinutuluyan ni Miss Race? Napahawak si Nolay sa pinto ng kotse. Ang presidente ng Lewis Group ay may isang anak lamang, at iyon ay si Naftali. Mas mahalaga pa ba ang mga benepisyong ipinakita sa kanya ni Donald kaysa sa kanyang nag-iisang anak? Nagkaroon ng epiphany si Maggie. So, sinusubukan mong ipanalo si Mr. Lewis. Umupo si Nolay sa kotse. Haharapin ni Naftali ang Lewis Group sa hinaharap. Tatangkilikin lamang ni Donald ang isang maikling sandali ng tagumpay dahil pinili niyang lumapit sa kanyang ama. Hindi lang tungkol sa pangmatagalang katatagan ang iniisip ko kundi gusto ko ring magkaroon ng pabor sa akin si Naftali. Kinabukasan, sa Baysburg, ginaysang siya ng ringtone ng cellphone ni Daisy. Kinapa ang bedside table at sinagot ang tawag. Ang boses ni Charlie ay tumunog sa kabilang dulo ng cellphone. Daisy Vanderbilt, may balak ka bang magpalit ng manager? Napaupo siya bigla, at sa isang iglap na wala lahat ng antok niya. Mr. Johnson, pero hindi mo ba sinabi, bibigyan kita ng dalawampung minuto. The deal's of if I don't see you in 20 minutes. Pinutol siya ni Charlie at ibinaba ang telepono pagkatapos sabihin niyon. Natigilan si Daisy ng ilang segundo, saka mabilis na lumabas sa kumot at tumakbo sa banyo para magpahangin. Nagmamadali siyang pumunta sa departamento ng pamamahala ng Tenet Media, dumating sa tamang oras, binuksan ang pinto, at pumasok na may pagod na pantalon. Umupo si Charlie sa likod ng kanyang mesa at walang ekspresyon na naglagay ng script sa desk. I just secured another role for you. Ito ang bida. Gusto mo ba o hindi? Kabanata 1863. Sandaling natigilan si Daisy bago siya humakbang. Mr. Johnson, pero hindi ko nakuha ang role ng Dragon Lady. I didn't really expect you to get it. Nag-crossarm si Charlie at Sam Andel sa likod ng upuan. Ang dahilan kung bakit nawala ang papel na iyon ay dahil sa araw ng audition, Tiningnan mo ang papel mula sa pananaw ng isang bystander at hindi mo inilagay ang iyong sarili sa posisyon ng Dragon Lady. Ang Dragon Lady ay hindi malungkot sa isang karakter gaya ng iniisip mo. Kahit na may nagawang mali ang langit, hindi dapat basta-basta pinatay ng Dragon Lady ang mga inusenteng tao dahil labag siya sa tadhana na itinakda ng langit para sa kanya. Tumigil si Daisy. Sa balangkas ng paksay ng Dragon Lady ang sekta, maraming mga alagad ng sekta, na inusente, ang kinaladkad sa malagim na trahedya. Naniwala ang mga alagad ng sekta sa daan ng langit, at pinatay nila ang mga demonyo. Ang langit ang nagkamali sa Dragon Lady, ngunit sa huli, ang mga disipulo ng sekta ang may kasalanan. Inalis ng langit ang tribo ng dragon, hindi ang sekta. Gayon paman, nakita ko lang na siya ay laban sa langit, at inalis niya ang sekta upang maiwasang mapatay, ngunit napabayan ko ang katotohanan na ang mga inosenteng taong pinatay ng Dragon Lady ay mga talam lamang na ginamit ng langit para pumatay ng mga demonyo. ibinabani ni Daisy ang kanyang ulo. Sa wakas ay alam na niya kung bakit siya natalo sa audition. Siguro dahil ibinahagi ko ang kanyang opinyon tungkol sa Dragon Lady noong araw ng audition. Hindi ko itinuring ang sarili ko bilang ang Dragon Lady ngunit inilarawan ko siya gamit ang pananaw ng isang bystander. Iyan ay, karaniwang pagkakamali na gagawin ng lahat ng aktor paminsan-minsan. Inabot ni Charlie ang script sa kanya. Dalhin mo ito, pagkatapos ay bumalik at isipin ang tungkol sa bagong papel. Marahil ay masyadong mataas ang threshold ng proyekto ni Benny para sa iyo. Hindi naman masamang mawala sa iyo ang papel na iyon. Kinuha ni Daisy ang script sa kanya at hinangat ang ulo. Ibig sabihin ba nito ay ipagpapatuloy mo ang pamamahala sa aking karera para sa akin? Kalokohan, gusto ko lang makita kung gaano ka kagaling. Sa paghusga sa kung gaano kahirap sa panahong iyon, dadalhin kita ng may pag-aatubili. Pagkasabi niya noon ay winagayway ni Charlie ang kamay niya. Now go, salamat. Nakangiting nagpasalamat si Daisy kay Charlie at lumabas ng opisina dala ang script. Sa kabilang panig ng kumpanya, sa lounge, nakaupo si Amy sa dressing room at nagbabasa ng strip. Naingat sa kanya ang ilang iba pang mga artista dahil sa pagtiyak sa kanyang sarili ng isang papel sa proyekto ni Benny. Isang babaeng artista ang pumasok sa sandaling ito. Ames, lumapit siya kay Amy at bumulong. may narinig ako. Tumigil si Amy sa paglalagay ng lipstick niya at humarap sa salamin. Ano ang problema? Hindi ba sinabi ni Mr. Johnson na hindi niya isasama si Miss Vanderbilt hangga't hindi niya nakukuha ang role? Ang babaeng artista ay patuloy na mukhang hindi maintindihan. Pero lumapit lang ako over from the management department and asked my friends who work there. Sinabi nila na hindi lang siya kukunin ni Mr. Johnson kundi pumili pa siya ng bagong script para sa kanya. Hindi na nagulat si Amy nang ibinalik niya ang kanyang lipstick sa tubo. Hindi ba normal ito? Talagang magaling siya sa kanyang ginagawa at mabait na tinatrato ni Charlie ang lahat ng kwalipikadong bagong dating. Mangulong ang babaeng artista, kahit hindi siya nakakuha ng supporting role sa play ni Benny, ngayon ay nakakuha na siya ng leading role. Noong una kang pumasok sa kumpanya sa ilalim ni Charlie, ang ginawa mo lang noon ay ang pag-arte sa mga drama at pelikula, pero ang mayroon ka lang ay supporting. Roles, nangangahulugan ba iyon na si Daisy ay nakakuha ng script? na siya ang gaganap bilang pangunahing lead dahil nawalan siya ng supporting role sa proyekto ni Benny. Natahimik sandali si Amy, samantala, sa restaurant, si Daisy ay naghapunan kasama ang kanyang ninong. Alam ni Helios na nawala sa kanya ang papel ng Dragon Lady sa isang proyekto na idinirek ni Benny at nakangiting sinabing, mataas pa rin ang pag-asa ni Charlie sa iyo. Kinagat niya ang kanyang tinidor at sumagot, akala ko hindi niya ako kukunin kung hindi ko makuha ang papel na iyon hindi ko talaga akalain na tutulungan niya akong mag-secure ng isa pang project. Tumingin si Helios sa kanya. Bagaman medyo kakaiba ang ugali ni Charlie paminsan-minsan, siya ay talagang isang mahusay na manager. Tingnan mo na lang kung paano niya nagawang gawing top tier artist ang isang tulad ni James Tell. Kung susundin mo siya at matutunan mo ang lahat ng iyong makakaya mula sa kanya, tiyak na gaganda ka. Kabanata 1864. After saying that, he added, at saka, buti na lang nawala ka sa role sa pelikula ni Benny. She wondered, bakit mo rin sinasabi yan? Ngumiti si Helios, lahat ng mga aktor na napiling lumahok sa proyekto ni Benny ay mga beteranong aktor na may napakalakas na kakayahan sa pag-arte. Sa makatuwid, ang pakikipagtulungan sa kanila ay hindi lamang nangangailangan ng isang mahusay na pag-uugali ngunit maraming mga kasanayan din. Iyan ay isang mahirap na lugar para sa isang taong bago mo. Ang paglalakbay ng sino mang artista na nagsisimula sa tuktok ngunit napakabagal na umuunlad ay makakaakit ng karamihan sa opinyon ng publiko, at huwag nating kalimutan na ikaw ay anak ng Goldmans. Makakaakit ito ng higit pang hindi kinakailangang atensyon sa proyekto ni Benny. Kapag nagsimula ka ng ganito kataas ngunit na pag-alaman na medyo kulang sa hinaharap, kailangan mong harapin ng maraming kritisismo, nalilikha ng malaking pressure. Iyon ang dahilan kung bakit sinabi ni Charlie na ang pagkawala sa papel na iyon ay isang magandang bagay para sa iyo. Ito ay talagang hindi masamang bagay. Nagkaroon ng epiphany si Daisy. Iisa pala ang ideya ni Mr. Johnson at Ninong. Napabuntong hininga siya. Sa madaling salita, kasalanan ko ang umasa ng sobra sa sarili ko at magkamali. Ngumiti si Helios, ang mga tagumpay ay mas matitikman lamang kapag ang mga ito ay nagumpisa ng mga kabiguan. Marami ka pang dapat matutunan. Pagkatapos ng hapunan, pinabalik siya ni Helios sa mansyon ng Goldman. Pagpasok pa lang niya sa courtyard, nakatanggap siya ng magkasunod na text message mula kay Freya. Mukhang may nagawa akong mali. Hindi ko talaga sinasadyang gawin iyon. Tumigil si Daisy at nagreply sa text message. Anong nangyari? Maya maya, nakatanggap ulit siya ng mensahe mula kay Freya. Nasugatan ang iyong kapatid, iyon ay dahil. Sa ospital. Umupo si Freya sa isang bench sa corridor. Pagkatapos niyang ipadala ang mensahe, mahigpit niyang kinagat ang kanyang telepono. Nang lumabas ang doktor sa ward, bumangon siya. Kaagad. Okay lang ba siya? Sumagot ang doktor, he's fine. Ito ay isang bahagyang concussion. Siya ay gagaling pagkatapos ng isa o dalawang araw na pahinga. Nakahinga siya ng maluwag, saka itinulak ang pinto ng ward. Naka-crossarm si Colton, nakapulupot sa kanyang ulo ang mga layer at layer ng ghost, at mahinahon niyang tinitigan si Freya na pumasok sa silid. Huminto si Freya sa tabi ng kama. Siya ang naging sanhi ng pinsala ni Colton, kaya pinigilan niya ang kanyang tono. I'm sorry, hindi ko sinasadyang saktan ka. Ngumuso siya, hindi mo naman sinasadyang saktan ako, pero sinasadya mo, ba? Diba? Yun kasi in the first place, nagalit ka sa akin. After find an excuse for herself, inilayo niya ang mukha niya. Babayaran ko ang mga gastusin mo sa pagpapagamot, mahinang mumuso si Colton. Kung dito ako nakahiga, patay, hindi ka pa sapat para mabayaran iyon. Huminga ng malalim si Freya. Then what do you want from me? Utos niya agad sa kanya, ibuhos mo ako ng isang basong tubig. Hindi na nagdalawang isip si Freya sa pagkakataong ito. Tumalikod siya, binuhusan siya ng tubig, dinala ang baso sa kama, at iniabot sa kanya. Hindi niya ito kinuha sa kanya. Ang sakit ng kamay ko, pakainin mo ako, nagulat siya, ngunit ang iyong mga kamay ay hindi nasugatan. Pinabulaanan na ni Colton, bakit hindi mo subukang ikaw mismo ang gamulong sa hagdan? Tignan natin kung masakit ang mga kamay mo. Nawala ng masabi si Freya. Siya ay nagnangalit ng kanyang mga ngipin ng palihim ngunit nagawa niyang pigilan ang kanyang galit sa huli. Inihatid niya ang baso sa kanyang bibig. At pagdating sa pagpapakain ng tubig sa isang tao, medyo may kakayahan siya kapag pinapakain niya si Didi. Gayunpaman, ang tanging ginawa niya ay bahagyang ikiling ang baso, at ang tubig sa baso ay halos pumasok sa kanyang ilong. Agad na itinulak ni Colton ang baso, ngunit nabasa pa rin ng tumalsik na tubig ang kanyang damit. Freya Pruitt, sinasadya mo ba ito? Kumuha ng tisyo si Freya at pinunasan ito para sa kanya. Kasalanan ko, Masyado akong clumsy para pagsilbihan ka ng tubig. Ang kanyang kamay ay naglakbay pababa sa kanyang baywang at biglang hinawakan ni Colton ang kanyang braso sa palso. Nagtataka siyang tumangala. Ano ang mali? Huminga ng malalim si Colton. Sa tingin mo saan ka nagpupunas? Ibinaba ni Freya ang ulo, sinulyapan ang bahaging lilipatan niya, agad na iniwas ang tingin, binawi ang kamay, at tumalikod. Habang mas kalmado ang tingin niya sa ibabaw, mas lalong gumugulo ang kaibuturan nito. Inihagis niya ang bola ng tisyo sa kamay niya. Tapos ikaw na mismo magpunas. Inangat ni Colton ang kanyang tingin, inisip ang kahihiyang nararanasan, at biglang tumawa ng malakas. Ano ang mali? Nahihiya ka ba? Seryosong sabi niya, ano ba ang dapat ikahiya? Kabanata 1865 Samando si Colton sa ulo ng kama at walang pakialam na sinabi, totoo iyan. Sa bagay, noong nasa isla tayo, hindi ka nahihiya kapag ginagawa mo iyon. Lumingon si Freya, pinandilatan siya, at tumawa dahil sa galit. Colton Goldman, paano ka napahanga sa nangyari noong gabing iyon? Naiisip mo ba ito tuwing gabi kapag hindi ka makatulog sa kalagitnaan ng gabi? Kumunat ang nuo niya, anong kalokohan ng kabayo sa tingin mo ang pinagdaldol mo? Then why would you bring that night up? Yumuko si Freya at sinulyapan siya ng walang pakialam ng ngisi sa mukha. Kung ito ay para ipahiya ako dahil sa kawalan ng kahihiyan, aaminin ko iyon. Maniwala ka man o hindi, huhuberin ko pa ang pantalon mo kung kailangan ko. Hindi ba niya iniisip na walang hiya ako? Pagkatapos ay ipapakita ko sa kanya kung gaano ako kawalan Gia. Mas maganda kung itaboy niya ako at hinding-hindi na niya ako gustong makita sa buhay niya. In short, I've had enough. Biglang hinawakan ni Colton ang kamay niya, at nagulat siya. Pagkatapos ay inilagay niya ang kanyang kamay sa itaas na laylayan ng kanyang pantalon at tinitigan siya ng hindi nagbabago ang ekspresyon. Bakit hindi mo subukan? Unti-unting nanlamig ang ekspresyon ng mukha ni Freya. Ikaw? Siya Di ba sabi mo huhuberin mo ang pantalon ko? Papayagan kitang gawin ito, ngunit mayroon ka bang lakas ng loob na gawin ito? Sinubukan niyang tanggalin ang kamay niya ngunit nabigo siya. Colton Goldman, sisiga ako kung hindi mo ako pakakawalan. I dare you to do so. Nurse, bago niya matapos ng pangungusap, nawalan na ng balanse si Freya dahil sa bigla ang pagkadyut at ibinagsak ang sarili sa dibdib nito. At tumama ang likod ni Colton sa headboard, na lumikha ng malaking kaguluhan mula sa loob ng ward. Narinig ng nurse ng ingay at tinulak nito ang pinto. Anong nangyari? nang makita ang eksena sa kanyang harapan, natigilan ang nurse. Sa sandaling iyon, si Freya ay nakahiga sa ibabaw ni Colton, na ang kanyang mga kamay ay nakasandal sa kanyang dibdib, habang si Colton ay nakataas ang kanyang mga braso at nagpapahinga sa tabi ng unan, at ang kanyang mga damit ay gulong-gulo, na mukhang napaka-passive. Mabilis na bumangon si Freya sa kanyang katawan at nagpaliwanag. "Miss, it's not what you think," Colton interrupted her calmly. "Miss dapat nakita mo na niya akong Gina Gago, isang pasyente. Huminga ng malalim si Freya, tumalikod, at pinandilatan si Colton. Ikaw, casual na ibinutas ni Colton ang kanyang damit at nagpakawala ng buntong hininga. Aalisin mo na sana ang pantalon ko. Ako ay pasyente, wala ako sa kondisyon para lumaban. Galit na galit si Freya. Colton Goldman, how dare you twist the right with the wrong? Malinaw ka, Miss, nakangiting pigil sa kanya ng nurse, na hospital pa ang boyfriend mo. Kung may issue man, dapat mong lutisin ito kapag gumaling na ang iyong boyfriend. Hindi siya. Bago pa matapos magpaliwanag si Freya ay umalis na ang nurse. Colton gave off a hint of pride through his expression. Gotcha! Agad na sanara ni Freya ang pinto at umalis. Tinakbaw ni Waylon si Freya sa corridor, at nang makita niyang hindi man lang siya nito nakita dahil sa sobrang galit niya, umiling siya. Itinulak niya ang pinto ng ward. Nakahiga ka na sa hospital bed, at hindi mo pa rin mapigil ang manginis sa isang tao. Willen, bakit ka nandito? Sinabi sa akin ni Daisy ang tungkol dito. Colton clicked his tongue at itinuro na si Freya ang nagbenta sa kanya. Siya ang may gawa nito sa akin, at may lakas ng loob siyang sabihin kay Daisy ang tungkol dito. Hinayla ni Waylon ang upuan at umupo. Sa ganyang level ng vigilance mo, paano ka masasaktan ng iba? Kung gusto mong iwasan ang lahat ng ito, ang taong gamulong sa hagdan ay hindi. Ikaw, kilalang kilala niya ang kanyang nakababatang kapatid. Si Colton ay hindi kailanman naging pabaya na tao maliban kung ito ay upang protektahan ang isang tao. Kaya naman hindi niya maiwasang masaktan ang sarili. Walang sinabi si Colton. Hindi niya ito unang beses na nagalit kay Freya. Kaya lang hindi niya inaasahan na ganoon ang magiging reaksyon niya. Sa yulo na ng hagdan, hindi man lang niya naisip kung babagsak ba siya at pilit na kumawala sa kanya. Kung binitawan siya ng mga oras na iyon, tiyak na siya ang gamulong pababa ng hagdan. Lalong lumakas ang ngisi ni Waylan. Hindi mo ba sa kanya na bayaran ang mga gastusin mo sa pagpapagamot? Kabanata 1866 Parang hindi ko kailangan ng pera. Siya ang dahilan kung bakit ka nasasaktan. Karaniwan mong babayaran siya puno ng layunin ang mga mata ni Waylan. Tumalikod si Colton. Hindi ko na kailangang maging maliit. Humalaklak si Waylan at sinabing, hindi naman sa karaniwan kang maliit. Hindi ni Kaimik si Colton. Mabuting tao si Freya. Napatingin bigla sa kanya si Colton. Yan ang opinion mo sa kanya. Ngumiti si Waylan ngunit hindi sumagot. Pagkaraang tumahimik saglit, tumingin sa malayo si Colton at sinabing, ano ang tingin mo sa kanya? Nagkumunatang luo ni Waylon at nagtanong pabalik, ano sa tingin mo? Sabi ni Colton sa mahinang boses, I won't agree if you want to make her my sister-in-law. Nanlisik ang mga mata ni Waylon bago siya biglang tumawa. Hindi ako magnanakaw ng babae ng kapatid ko. Nagulat si Colton at nagpaliwanag, hindi ko sinabing akin siya. Iniisip ko lang na hindi siya sapat para sa iyo. Wala siyang potensyal na maging sister-in-law. Lalong lumawa kang ngiti ni Waylon. Nakikita niya kung ano ang nangyayari, ngunit ayaw niyang sabihin iyon ng malakas. Pag may nakilala akong taong mahal ko, ibababa ko ang standards ko. Walang ganoong bagay bilang sapat na mabuti o hindi. Wala akong pakialam sa rules. Nabulunan si Colton, pero off limits siya. Napangiti si Waylon. Paano ko malalaman kung hindi ko susubukan? Huminga ng malalim si Colton at nagtanong, ang sinabi mo kanina ay puro kalokohan lang. Tumango si Waylon at sinabi sa seryosong tono, I won't steal my brother's girl, but is she your girl? Hindi alam ni Colton kung ano ang sasabihin dyan. Kinabukasan, pinalabas si Colton sa ospital. Pinuntahan siya ni Spencer, ang kaibigang matinik ang buhok. Nang makapasok si Colton sa kotse, nag si Spencer sa kanyang dila. Balita ko tinulak ka ng babaeng yon pababa ng hagdan. Sobra na iyon. How could she injure you like that? Ayaw ni Colton sa amoy ng sasakyan niya, kaya ibinaba niya ang bintana. Sinong nagsabing tinulak niya ako? Iyan ang sinasabi ng lahat sa kolehiyo. Tinulak ka ni Freya pababa ng hagdan at sinadyang saktan ka. Kumunat ang nuho ni Colton. Sino ang nagkakalat ng chismis na yan? Yung mga babae sa tabi. Sinabi nila na si Freya ay nagtapat ng kanyang nararamdaman sa iyo, ngunit tinanggihan mo siya. Kaya, tinulak ka niya pababa ng hagdan. Tumingin sa kanya si Spencer at ngumiti. Alam mo may crush sa iyo ang mga babae. Dumating si Freya para makita ka dati at may dalang pagkain at inumin. Nung nahulog ka nandoon si Freya kaya nagspeculate ang mga tao. Hinaplos ni Colton ang kanyang mga templo habang bumibigat ang kanyang paghinga. Patahimikin mo sila. Nagkibit balikat si Spencer. Paano kung tumahimik sila? Isa kang kilalang tao kaya dapat alam ng mga profesor ang iyong pinsala. Malamang kausap nila si Freya ngayon. Samantala, sa opisina ng administratibo ng kolehiyo, tumayo si Freya sa harap ng table kung nasaan ang mga professors at vice principal. Kumatok ang vice principal sa mesa na may stoic na ekspresyon. "Miss Pruitt, may kumakalat na chismis na sinadjamong sakta ng isang estudyante. Si Coleman Goldman mula sa Business School ay nasaktan at nasa ospital ngayon. Anong masasabi mo dito?" Nagbaba ng tingin si Freya. I'm sorry, hindi ko sinasadya. Nang makitang umamin siya at mukhang sinsero, hindi niya ito pinahirapan. Ikaw ay pansamantalang nasuspind dahil ang iyong mga aksyon ay nagdulot ng pinsala sa ibang estudyante. Karaniwan, ito ay mga ngahulugan ng pagpapatalsek, ngunit dahil inamin mo ang iyong pagkakamali, hindi namin ito gagawing mahirap para sa iyo. Sa kasamaang palad, kailangan pa namin kayong parusahan. Maaari kang bumalik kapag ipinalam namin sa iyo ang tungkol dito. Tumanggaw si Freya. Lumabas siya ng opisina habang si Colton ay naglalakad palapit sa kanya. Kabanata 1867 Huminto si Freya at saka nagpatuloy sa paglalakad ng hindi nagsasalita o bamabati sa kanya. Nagkunwari siyang hindi niya nakita. Bigla siyang hinawakan ni Colton. Anong sabi sa iyo ng Vice Principal? Binawi ni Freya ang kamay niya at humarap sa kanya. Di ba ito ang gusto mo? Kumunat ang nuo niya. Anong ibig mong sabihin? Colton, pagkakamali ko ang dahilan ng iyong pinsala, at humihingi ako ng paumanhin. Sapat na ang nagawa ko para gantihan ka sa pagligtas mo sa buhay ko, kaya sana itigil mo na ang pang-iistorbo sa akin. Napaatras si Freya, tumalikod, at umalis ng hindi lumilingon. Tumayo si Colton sa kinatatayuan. Ang kanyang puso ay nakaramdam ng matinding kirot glit at hindi siya makahinga. Sa Baseberg, nakakuha ng maraming atensyon si Daisy dalawang araw pagkatapos sumali sa kupunan. Maging ang direktor at ang crew ay magiliw sa kanya, ngunit nakaramdam siya ng awkward tungkol doon. Nang matapos ang paggawa ng pelikula, umupo si Daisy sa kanyang upuan at binasa ang script. Kahit na taglagas na, mainit pa rin. Naturally, ang mga layer ng costume ay hindi masyadong komportable. Miss Vanderbilt, mas gusto mo bang magpahinga sa kwartong may aircon? Miss Vanderbilt, gusto mo bang uminom? Napangiti si Daisy nang makita kung gaano pala kaibigan ang crew. Hindi, pero salamat. Malapit na akong maging bahagi, kaya ayokong abutin ang oras mo. Pagkatapos magtrabaho kasama niya sa loob ng dalawang araw, alam ng crew na mabait siya at mahinahon ang ugali. Mahirap na hindi siya magustuhan. Gayunpaman, lahat ng iyon ay kinunan ng larawan ng ilang tao at na-upload sa Twitter na may caption na Hashtag Daisy enjoys special treatment from the crew and is being served by them as if they are her servants. Mabilis na nagsimula ng talakayan ng tatlong larawan na sinamahan ng caption. Gagawin ng Hash Brain -Dead fans ang lahat para ipagtanggol ang kanilang rich girl idol kapag sinabi ng mga tao na mabait siya hashtag. Hashtag silang lahat ay sinusubukan lamang na makapasok sa kanyang magagandang libro hashtag. Sa wakas ay naging mainit na pagtatalo ang online discussion sa pagitan ng fans at netizens, at naging brutal ito. Tinanong pa ng netizens si Daisy sa Twitter, pero hindi sinagot ni Tenet. Samantala, sa Tenet, sinusubukan ni Charlie na alamin kung sino ang nasa likod nito kasama ang mga tauhan. Nang malaman niya ang nangyari ay kumunat ang niya. Si Daisy ay isang celebrity, at ang pakikipagtulungan sa iyo ay bahagi ng kanyang responsibilidad. Alam mo na siya ay espesyal, ngunit ang ginawa mo ay medyo lumikha ng mga pagkakataon para sa mga tao na punahin siya. Humingi sila ng paumanhin at nangakong aabot sila sa ilalim nito at gagawa ng public apology. Ibinaba ni Charlie ang tawag, kumuha ng sigarilyo, at sinindihan ito. May kumatok sa pinto, kaya hindi siya tumitingin, come in. Pumasok si Amy, Chuck, gusto mo bang tulungan ko si Daisy na alisin ang hangin sa mga chismis online? Tinanggal ni Charlie ang abuso sa sigarilyo. Hindi, may tiwala ako sa kanya. Nagbaba ng tingin si Amy. You made her audition for Mr. Crawford's movie because you want to test her skills, right? Tumangala si Charlie at itinaas ang kanyang mga kilay, pagkatapos ay tumingin sa kanyang mga mata. May inaalala ka ba? Kuminto siya bago sinabing, I'm not. Ikaw ay isang A-lister at isang artista na lubos kong pinahahalagahan. Inaamin ko na mayroon siyang kakayahan, ngunit wala siyang gaanong karanasan gaya mo. Sa halip na mag-alala tungkol sa kanya, bakit hindi mo sanayin ang iyong sarili at gumanap ng mahusay sa sarili mong mga pelikula? Naintindihan naman ni Amy ang ibig niyang sabihin. Ayaw niyang ikumpara niya ang sarili kay Daisy. Aaminin niya na pagkatapos malaman na nakahanap si Charlie ng mga bagong. Mapagkukunan para kay Daisy, isang strip para sa pangunguna doon, siya ay nabigo. Bago nagpakita si Daisy, siya ang pinakamahalagang artista ni na Charlie at Tenet's top performer. Hindi siya nag-aalala na malampasan siya ni James dahil isa itong walang kwentang artista, pero iba si Daisy. Kabanata 1868, si Daisy ay may sigla at determinasyon at medyo mahusay sa pag-arte. Kahit ang background ng kanyang pamilya ay hindi maihahambing. Narating ni Amy ang kanyang kinalalagyan dahil sa kanyang pagpayag na bumaba at marumi, ngunit hindi na kailangang pagdaanan ni Daisy ang lahat ng iyon at makukuha pa rin niya ang gusto niya. Gayunpaman, masipag si Daisy, kaya imposibleng hindi mag-alala si Amy. Lumabas ng opisina si Amy at bumalik sa kanyang silid ng may isa pang aktres na pumasok ng nakangiti. Ames, lumingon si Amy para tignan siya. Oo, huwag kang mag-alala kay Daisy, kahit na nakuha niya ang pangunahing karakter, siya ay brutal na inaatake. I'm very sure that she's probably hiding somewhere, crying her eyes out. Natigilan si Amy, pagkatapos ay sinabing, hindi siya kasing hina ng iniisip mo. Ano naman, mas maganda ang pakikitungo sa kanya ng crew, ayaw na niyang linawin ang mga bagay-bagay ngayon. Sigurado akong dahil kasalanan niya. Tumingin sa kanya si Amy at nagtanong, paano mo nalaman ang tungkol sa crew? Lumapit sa kanya ang aktres at sinabing, "Kasi hindi ko siya matiis, kaya humingi ako ng tulong sa isang crew." "Ginawa mo ta, nabulunan si Annie. Nababaliw ka na ba? Hindi ka natatakot na baka malaman ni Charlie?" She scoff. "Walang dapat ikatakot. Gusto niyang umarte na parang special siya, kaya talagang ayaw ni Charlie na makatrabaho siya. Ayaw niya kapag ginagawa iyon ng mga artista niya." Huminga ng malalim si Amy. Hana Salvatore, mas mabuting alisin mo agad ang mga tweets na 'yan. Mukhang hindi masaya si Hana. Bakit? Ito ay katotohanan lamang. Makinig ka sa akin. Sinabi ni Charlie na naniniwala siya sa kanya. Dapat alam mo ang ugali niya. Kapag nalaman niya, walang makakapagprotekta sa iyo, isang bilister. Nagngangalit si Hana. Ano naman? Ito ay isang katotohanan na si Daisy ay nakakakuha ng special na paggamot. Ginagamit niya ang kanyang impluensya bilang isang goldman. Huwag mag-alala, hindi kita kakalad ka rin dito. Hindi ko lang siya gusto. Ako na mismo ang mag-aayos nito. Hana, gusto siyang pigilan ni Amy, pero hindi na siya bumalik. Noong tanghali, sa wakas ay sumagot ang crew at nilinaw na masama ang ugali ni Daisy. Maganda raw ang relasyon ni Daisy sa crew at kusang loob nilang pinakitunguhan siya. Tinanggihan din ni Daisy ang espesyal na pagtrato. Gayunpaman, sa lalong madaling panahon pagkatapos ng paglilinaw na iyon, sinimulan silang salakay ng isang user na nagnangalang gossipy, at sinabing sinabi ng crew ang lahat ng iyon dahil ayaw nilang masaktan ang mga goldman at iginiit na may masamang ugali si Daisy. Nagpatuloy iyon sa loob ng dalawang araw, ngunit hindi bumagal ang mga argumento online. Wala pang masabi si Daisy. Nang gabing iyon, sa Goldman Mansion. Inabutan ni Maisie ng pagkain si Daisy at tila nag-aalala sa mga pag-atake online, kaya nagtanong siya, Daisy, gusto mo bang tumulong ang iyong ama? No, tumangala siya at ngumiti, nanay, hindi ako nagbabasa ng balita, kaya hindi ito nakakaapekto sa akin. The more they criticize me, the more motivated I get. Napangiti si Maisie, natutuwa akong hindi ka makakaapekto, pero kahit anong mangyari, tandaan mo na lagi kaming nasa likod mo ng tatay mo. Tumanggaw si Daisy. Pagbalik niya sa kwarto, nakatanggap si Daisy ng tawag mula kay Freya. Daisy, okay ka lang. Nakita kong trending ka. Natigilan si Daisy. Kahit ikaw nakita mo yan. Kabanata 1806 na putsyam. Nakita din ba ito ni Noel Ace? Noel ay palaging abala, kaya Daisy ay makonsensya kung siya ay nag-aalala tungkol sa kanya. Alam ni Freya kung ano ang inaalala niya, kaya tumawa siya. Huwag kang mag-alala, wala ito sa balita. Nakita ko sa Twitter. Ang workaholic na iyon ay malamang na hindi gumugugol ng maraming oras doon. Nakahinga ng maluwag si Daisy. Sana hindi niya makita kasi ayokong maapektuhan siya. Daisy, gustong magsalita ni Freya pero napatigil siya. Masasabi ni Daisy na marami pa siyang gustong sabihin at nagtanong, ano ang mali? Sabi mo gusto mo akong maging katulong. Hindi pa ba iyon nakatayo? Nagpatuloy si Daisy pagkatapos ng mahabang paghinto. Sigurado ka, napangiti siya. Kung iimbitahan mo ako, ikaw consider ko. Kung sasali ako sa entertainment industry, wala akong time magsulat, kaya mas mabuting maging assistant ako. Baka ikaw ang manguna sa trabaho ko. Oo naman, napagdesisyonan na. I'll reserve the position of my personal assistant for you. Pagkatapos nilang tapusin ang tawag, ipinadala ni Freya ang kanyang liham na withdrawal sa kolehiyo. Kinabukasan, sa kolehiyo. Natagpuan ni Spencer si Colton sa basketball court. Call! Naglalaro si Colton nang marinig niya ang boses niya. Ipinasa niya ang bola sa kanyang teammate at naglakad papunta sa kanya. Anong meron? Ipinatong ni Spencer ang kamay sa balikat niya, hingal na hingal dahil sa pagtakbo niya. Frey! Nag-apply si Freya para mag-dropout. Kumunat ang nuon ni Colton at umalis na bago pa makapagpatuloy si Spencer. Oy! Saan ka pupunta? Wala na siyang lakas na sundan siya hanggang sa may kakampi. Anong meron sa kanya? Who knows? Clueless si Spencer. Sinabi ko lang sa kanya na nag-apply si Freya na mag-drop out at umalis na siya kaagad. Naintindihan naman agad ng kaibigan at napangiti. So, Colton has a thing for her. Nagulat si Spencer. Ano? Binili ni Cole ang kwintas na iyon ngunit dinadala pa ito sa halip na ibigay. Tinanong pa niya ako kung paano magbigay ng regalo sa isang babaeng may nararamdaman. So, dapat para sa groupie niya. Natigilan si Spencer, di ba para sa atin niya yon? Tinapik ng kaibigan ang balikat niya, bakit naman siya magiging palihim kung para sa kapatid niya? Inayos ni Freya ang kanyang mga bag sa kanyang dorm at lumabas ng kanyang silid. Nakatayo siya sa gate at naghihintay ng taxi. May biglang lumapit, kinuha ang phone niya, at kinansela ang tawag. Baliw ka ba? Nagulat si Freya, Si Colton ay hindi nagpalit ng kanyang jersey at pawis na pawis ito at basang basa. Parang nasagasaan siya kaya medyo nalagutan siya ng hininga. She snapped back. Ikaw ang baliw. Ibalik mo sa akin yung phone ko. Inilabas niya ang kanyang braso upang kunin ito, ngunit ibinaba ito ni Colton sa kanyang bulsa. Nabigla siya. Ikaw, bakit ka nag-drop out? Walang kinalaman sa'yo. It does. Tumigil siya, saka nagpatuloy. Kung dahil sa injury ko, nakausap ko na ang administrasyon. Pinutol siya ni Freya, walang kinalaman dyan. Colton, ito ang pinili ko. Ayokong magpatuloy sa pag-aaral sa kolehiyo. May sarili akong landas na tatahakin. Ito ay kasing simple niyan. What path could you take by dropping out? Naglakad si Colton palapit sa kanya na may apoy sa mga mata. Sa ibang college ka ba pupunta? Tatanggapin ba nila ang pag-drop mo ng walang matibay na dahilan? Kabanata 1870 Hinawakan ni Freya ang kwelyo ni Colton. Ito ay wala sa iyong negosyo. Ngayon ibalik mo sa ang faneko. Hindi, Colton, magkaroon ka ng tikas. Tinitigan siya nito. Kunin mo na sarili mo. Huminga ng malalim si Freya at tumango. I will. Matapang niyang inilagay ang kamay sa bulsa nito, ngunit bigla siyang hinawakan ni Colton sa kanyang palso at hinayla. Nawala ng balanse si Freya at nahulog sa kanyang mga bisig. Natigilan siya at nanlamig sa mga braso nito. Itinaas ni Colton ang kanyang kamay at ikinabit ang kwinta sa kanyang leeg, nang mapagtanto ni Freya ang nangyari, itinulak siya nito palayo at dinama ang kanyang leeg. Bumaba ang tingin niya sa campus necklace. Ito ang nakita niya sa CD. Napaiwas ng tingin si Colton habang sinabing, mukhang maganda sa iyo. Tumingin sa kanya si Freya at natigilan sandali. B, bakit mo ako binibigyan nito? Mukhang hindi mapakali si Colton. Binigay ko sa'yo yung necklace. Hindi mo ba nakikita ang ibig sabihin nito? Kinagat ni Freya ang kanyang mga labi at hindi nagsalita. Ang isang kwintas ay nangangahulugang na may nararamdaman siya para sa kanya. Posible ba iyon? Lumapit si Colton at hinawakan ang kanyang pisngi. Bago pa siya makapag-react, naramdaman niyang mainit at basa ang labi niya. Pumikit si Freya at hinilagay ang kamay sa dibdib niya. Gusto niyang itulak siya, ngunit umatras na si Colton. Come see me if you want your phone back. Tumalikod na siya at umalis. Natigilan si Freya sa lugar na parang huminto ang oras. Pagkalipas ng dalawang araw, inayos ni Charlie na pumunta si Daisy para sa isang pakikipanayam sa ilang mga mamamahayag. Nagawa niyang manatiling kalmado habang kinakaharap ang lahat ng mahihirap na tanong. Masasagot ko ang mga tanong mo, pero masisiguro mo ba na hindi mo ito ay edit ng may mali Natigilan ang reporter ngunit nagpatuloy sa pagtatanong, ibig mong sabihin ang paninirang puri sa Twitter. Tanong ni Daisy, yes, it was a made up situation. Sabi ng reporter, ngunit may naglik na insider na nakatanggap ka nga ng special treatment, at nagdala ka ng investment sa project. Napangiti si Daisy, mabait lang sa akin ang mga crew. Hindi ito espesyal na paggamot. Nagtataka ako kung aling bahagi ang itinuturing na espesyal na paggamot. Nakatira ako sa isang naka-air-condition na kwarto, na hindi ko na kailangan umarte, at lahat ng eksena ko ay na-edit. O hindi ako nakikipagtulungan sa director at crew. Bakit hindi sinasabi ng mga tao na friendly ang crew? Hindi ba dapat lahat tayo ay tumulong sa isa't isa? I don't wish for my background to turn into fuel for speculation and slander. Ang aking ama ay hindi kailanman namuhunan sa proyekto, kaya paano ako nagdala ng puhunan? Naghihintay akong mabayaran, nagpatuloy ang reporter. Miss Vanderbilt, bakit hindi mo nilinaw ang mga paratang na iyon? Napangiti si Daisy. Lalabas na ang katotohanan. Sana ang mga tao ay tumutok sa aking pag-arte kaysa sa aking background. Sumali ako sa industriya dahil mahilig akong umarte. Kung gusto akong kondenahin ng mga tao, mas dapat silang tumutok sa aking pag-arte at trabaho. Tatanggapin ko ang mga kritisismo at gagawa ako ng mas mahusay kung hindi ako gumagawa ng mabuti. Hindi naging mayabang si Daisy sa buong panayam, kaya walang pagkakataon ng reporter na pahirapan siya. Ang panayam ay naibroadcast ng live at suportado ng maraming mga tagahanga. Pagkalipas ng isang oras, gumawa ng pahayag si Black Gold na nagsasabing hindi namuhunan si Mr. Goldman sa kanila, at hindi rin niya sinubukang makisali sa karera ng kanyang anak na babae. Ang lahat ng mga tagahanga ay pumunta sa gossipy Twitter account at hiniling sa gumagamit na huwag magkalat ng chismis ng walang matibay na ebidensya at magdulot ng gulo sa iba.